Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng paksiw na ayungin at biya. At meron tayo ditong ginataang kamansi at pritong liempo. Ang drinks natin, tuwig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayaw mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mga tamking kapampangan. Manganta na po. O, Ayan. kumanganta na po. Ayan, no? Request ni, ni Mami Len yan. Tignan nyo naman yung... Paksiw na piya at ayungin at Ayan. saka sinangagta. Ito na po yung Ayan, request oo, mo. sakto sinangag yung rice na. Iga na namin to mga kaputibis. Higa mo na. Kunin mo na, huwag mo nang higa. Oo nga. Oo, Sinangag po. marakalising lemi. Mabawang niya. Kain na tayo. Ayungin daw. Ayungin na. Biyayan. Oo, ayungin. Alin, ano yan, I mean piya na yan. Oo. Malaki lang yung ayungin natin. Oo. Lumaki na siya. Ano yan? Ayungin na Ayungin dagat. dagat. O, ayungin dagat. At saka, sinangag. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mami Lin, kain po. Manganta mo. Naman na pala daw. Kaya lang matinik, no? Yaman. Akala ko sinama na yung biya. Ang palaya. Ang palaya. Pork chop. Biya yan. Ayungin. Kagaling naman yun yan, ha? Siyempre, dati ako si Rena. Yung niya ang karentang pugara. Ayan. Yan, o. Kasyas da pa mo din kada. Itinik. Baka matinik tayo. Magwita na. Tanyaman mo. Dandahan, baka matinik ka. Yung kamansin natin ba? To. Nasa harap yung... Ay, meron pala akong singkamas. Ito, Ginata ang kamansi. Ay, naman. Sarap ng kamansi. Oo. Wala tayo biya. Biya. Matinik din yung biya. Yeah. Naman. Mahal to. Itong biya na to. Ano kasi nasa nito? Puga! Ay, naka-jackpot kang puga. Sarap. Ang sarap ng pula. Mm-mm. Ah.
Baby da rin. Pasensya na sa ano ako, nakabanid yung isang daliri ko. Nasugat tayo. Ay, di nakatinaka. Sorry po. Eh, kapag maay naman, house na kapin mo. First time ko kumain ng biya. Oh, natinik. Okay. Pakinig. Ayun mo na lang ako lang. Hmm? Ayun yun. Di yung kabisado yung biya. Ganyan lang yan, no? Masarap pala yung ayungin, no? Mm-mm. Ganito pati malate. Mga Hindi, ninilaran. iba yung ano. Iba yung maliliit. Iba yung malaki. So, ayungin dagat. Masarap Mm-mm. siya. Parang pampano. Yan, masarap na naman ng almusal. Tapos, ito, ayungin tsaka Mm-mm. biya-biya, pakso. Kasi na. Sipin ko na lang. Yung ibang ayungin na kukuha sa ano, isdang ano, ilog tabang. Mm. Ayun dyan sa atin, kapag namimingwit tayo, di ba? Meron ano, kumain tayo mabalya. Gusto pa? Wala na. Apait yung ano niya. Sabi, patita ka na. Yun chan yun. Mapait. Bito ka. Ang galing ng banana. Ayan o. Meron siyang kaliskis. Shout mo si Mami Lynn. Shoutout po, Mami Len. Lynn. Alin. Shoutout po. Ano siya? Mga tana po. Tsaka si Kumaring Burn. Ayan. Haba. Kumarin Bern. Mm. Ako po si Bernie. Ano Ay, Barney pala yun. Barney pala yun. Nagkikrib yata siya ng ayungin. Mhm. Sabi ako. Alakay po nga saling malating ayungin. Mm-mm. Ini po nga saling may maragula po. Kapampangan niya. Tagalog. Wala po kami nabili na ayungin na maliliit. Kaya malaki yung nabili namin.
Ganun din pa, matinik din pa. Pares lang matinik. Paborito ni Bossing Bake din, no? Yan. Pati si Vic Soto, shout out natin. Shout out po. Manonood mo sa atin. Ano to? Ako na lang ang palabay. Kaya ka na rin ay yung biya-biya. Ang palaya na lang ako. Inom niya. Ayun, panyaman na din eh. Malapo din eh. Dening kaya nga rin isda. Yung bala, kasi yung kahit kunin ka. Ano? Dati, May ano siya. isang magkaya kami mangisda. Ay, malati yan. Kakapamila din. Oh. Mm-mm. Mahirap lang manghihimay ng tinik, ne? Pero masarap sila. Ngayon kung pati nga pong kamamad was, matela agad din. Matela agad. Sipin ko na nga lang. Tapos talaga. Manyaman, manyaman. Ano na natin mga ano kanin. Gisangan tana po po, gisangan da pa din aliwa. Naman. Manyaman na din asan. Asan ang panggulan eh. Ayan mga Kapu Davis, kung gusto nyo mag-order ng lomi at saka mami chicken. Chicken Yeah, chicken mami and daddy chicken. Lomi, ayan. Order na kayo. Oo po. Kaya Ate Albi. Pwede din kay Bal. Mm-mm. Mag-message lang kayo. Basta malapit lang po kayo. Mm-mm. Free delivery. Oh, toron. Pwede tayo mag-meet up sa sa Plaza Lubao lang. Yes. Yung iba naman kasi, layo-layo, order lang, isa lang. Ay, naku. 50 pesos lang. Yung pamasahe, 100. Gasa mo. Tumba ko, ha? May yaman. Sayang kasi nasi, anak kamal. Nga bias ngayon yun. Sarap. Ano na yung kasi nga bias siya 20 pesos eh. Ikwa na may yaring kaya.
Ayan. Ayan, ang sarap. Di ko na kayang ubusin yan. Siya, kainin ni Bal. Mamaya, kakainin natin yan. Ayan. At yan, magluto na po kayo ayungin at saka biya. Paksiw na ayungin at biya. Tapos may kasamang sila nga perfect combination nga. Excuse me. Masarap din kainin pag umaga, no? Kaya magluto na po kayo. Shoutout po ulit, Mami Lynn. Ayan, thank you po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. And Kumaring Burn, ayan, lagi silang nanonood sa atin. Shoutout po, ingat po kayo palagi. Ayan. Shoutout din po kay Tita Olivia, Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Lods Discarte, Nanay Babe Kaluya, ayan, Siopaw, Baby Ason, Catherine Bugoy, shoutout. Ruby Garzalia, Ellis Garzalia, Camille Garzalia, and Garzalia family from Nueva Ecija daw. Sabi ni Camille. Shoutout sa ibe. Ingat kayo. At sa mga karen kasi pimibale, ayan, mag-order na po kayo Lomi and Chicken Mommy. Mag-message lang po kayo kay BBM o kaya sa The Food TV o kaya sa akin. Shoutout and thank you so much po. Yes. Ingat po kayo palagi. Ay mga kapudibis, ati kami puntagan may itong pork chop. Opo. Ang ganda po. Ang ganda kaya ng video mi. Kita-kits sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ha?